Hello mga guys! Welcome sa aking channel. Pati ko ma-rotate. Hello po. Ayan mga guys, start na tayo sa ating live. Pasensya kayo dahil iba yung tawag dito. Saglit na mali. Ayan. Balik tayo dito. Hintayin natin yung ibang mga viewers bago tayo mag-start dun sa ating pag-games. Yung unang nasaan na yung aking mga viewers? Saan na kayo dyan? Ang labo. Tingnan nyo ang buhok. Inaantok ako. Natutuwa ako dahil nandiyan kayo nanonood. So, para po dun sa hindi pa nagsasubscribe, mag-subscribe na po kayo. At huwag po kakalimutan i-press ang notification bell para ma-notify kayo pag meron akong bagong videos. Mga guys, andito ako ngayon sa balcony. Ayan. Dito ako sa balcony. Ang view dito sa shop. Dito. Ayan. Ayan, ang magic ko na naman na camera ang gagamitin ko. Ayan. So, ngayon. Ayan, usap tayo. Mag-usap tayo. Parang hindi ko maano yung camera ko. Bakit ganon? So, ang ating gagawin ngayon is sa unang game. Welcome dun sa 1,000,000 na viewers natin. Ayan. So, it means hindi sila nag-abang. Kaya, wala silang load na mapapanalunan. Asa na kayo mga guys? Where you na? Kayo na. Nasaan na kayo? Pasok mga kapatid. Lapagan. Libreng dikit. May libreng dikit. Ayan. See? Ayan, sa ating 1,000,000 viewers dyan. Welcome sa aking channel. Bago ako mag-start ng aking games, dapat at least maraming nanonood sa inyo. Ayan. Ang daming magulo. Ang daming nanggugulo. Sino pa ang naandyan? Yung unang makakapag-share sa aking YouTube channel, sa kanilang Facebook account. Ayan, yung unang makakapag-share ng aking kahit isang video lang, i-share nila sa kanilang wall, sa kanilang Facebook account, ay magkakaroon na 100 na load sa Pinas. Ayan, 100 piso. Hindi dirham. Sa piso tayo. Nag-uusap tayo sa dirham. Sa piso pala. Kung sino ang unang makapag-share. Tapos pag na-share, screenshot nyo at isend sa akin. Dito sa sa comment section. I-send dito sa comment section para makita ko kung sino ang unang mag-share ng YouTube video ko sa Facebook account nila, sa kanilang wall. So,
So, sige na, start na ngayon mag-share. Kung sino ang nanonood dyan, ay merong pananalunan na na load. Ayan, sige na. Unahan na kayo. Unahan na. Tapos i-comment agad. I-screenshot nyo dun sa wall ninyo. I-screenshot. Tapos i-attach nyo dun sa inyong comment. Ayan. I-attach nyo sa inyong comment. Para makita ko. O, diba? Libre kayo mag-comment. Ayan. Ayan. Comment kayo dyan. Ayan, mag-comment na kayo dyan. Bawal daw dito ang disclaimer. Katuwaan lang to. Katuwaan, kasiyahan. Ala, bakit ko na Ayan. O, sino na dyan? Sino na? Mag-abang na kayo. Sige. O, pwede rin dito po maglapag ng bahay nila doon sa mga pwedeng dikitan o ano man dyan. Dikit. Tapos meron libre 1 oras para panoorin ang kanilang video. Kanilang video sa YouTube channel, 1 oras. Ayan. Sige na. Na kayo dyan. Mag-ready na. Ayan. O, nasa na yung mga kausap ko? Wala pang nagko-comment. Nasaan na kayo, mga friendship? O, dyan sa mga kapwa ko waray. Join na kayo sa aking kaguluhan din. Yaw-yawan. Ayan. Pasok kayo. Pasok. Ayan. Maraming magugulo. Bakit kaya maraming pumupunta doon? Ayan, nood. Comment lang kayo. Comment. Comment lang kayo kung sino ang unang makapag-share sa kanilang Facebook account. Kung sino. O, ayan. Daming magulo sa aking screen. Daming nakikisaw-saw. Ayan, ang gulo. Yan, dun sa aking viewers na 1,000,000. Thumbs up sa inyong lahat. Sino na? Sino na ang nanalo? Sino ang nagwagi? Ayan, mga friendship. Isang lang tayo, ha? Isang. Parang malabo ang Hindi ko makita yung kung pwedeng mag-comment sa inyo dyan. Hindi ko makita. Ba't ganon? Huwag kakalimutang mag-comment pala, Ayan. Pwede kayong mag-comment dyan below. Mag-comment lang kayo dyan. Ba't ganon? Anong nangyari? Ayan. Anong nangyari? Hindi ko makita yung mga comment.
naka-hide daw, naka-hide. Hide. Yung notification, yung ano, yung chat. O ano, na-screenshot nyo na. Ayan. Madali lang yung unang mananalo kaya. Screenshot. I-share mo sa inyong wall yung YouTube channel ko or YouTube videos na napanood mo. Tapos screenshot mo. Tapos i-send sa akin. I-send sa akin yung screenshot. Kahit dito sa comment section ko, dito sa video ko nga to, sa nagla-live ako, pwede nyo i-ano, i-send. Ayan. Mga kasangkayan, mga kaibigan, to all my friends who is watching. Ayan. Meron ng mananalo. Sino kaya ang maswerteng mananalo ngayon? Sino kaya ang napakaswerte na magkakaroon ng 100 load? 100? Saan ka pa? May 100 load ka na. Sino kaya ang mananalo sa inyo? Ayan. I-check ko mamaya sa sa comment section pag natapos ko ang live ko. So aabot lang ng 15 minutes yung live ko. Kung sino ang unang ang ano natin is ang unang mag-share ng YouTube channel ko sa Facebook account nila, doon mismo sa kanilang wall ng Facebook account. Kung sino ang unang mag-share, screenshot nyo, tapos i-comment sa comment section below dito sa na to. Kaya para doon sa mga mananalo, pipili ako ng 3 mananalo kasi hindi tayo pwede magtagal mag-live ngayon. So paabutin lang natin ng 20 minutes. Kaya dun sa mga hahabol, humabol na kayo. Habol na kayo. Sayang naman at meron kayong 100. 100 tumataginting. Tantarantatang. 100. Kakantahin ko na lang. Ayan, kakantahin ko na lang. Tagal-tagal nyo eh. 100. Ayan mga guys, meron na tayong nanalo, 1 nanalo. So, doon sa mga manalo is i-replyan ko kayo doon sa messenger ninyo kung paano ko makukuha ang mobile number para mapaloadan ko today mismo ha, today. Kaya sige lang, habol kayo, nood kayo, habol kayo. Ayan, malapit na tayo. 15 minutes na yung video ko. Hanggang 20 minutes lang tayo mga friendship. Kaya nood na. Nood na. Uulitin ko uli yung mag-share ng aking YouTube video sa Facebook account nila. Ayan ha, makinig sa Facebook account nila. Yung mag-share ng aking video sa Facebook account nila. So, i-screenshot ninyo yung picture, yung sa wall ninyo, screenshot nyo na na-share nyo. At kung anong oras dyan, para makita ko kung anong oras, una-unahan. Nagla-live na ako. Ayan. Mahuhuli na.
Nasa na yung aking mga katsukuran, kayaw-yawan dyan? Bakit wala pa? Ay mga guys, mamaya ididikit ko yung yung mga kaibigan ko na patulong naman, mga bago silang YouTuber. So, para umangat, tulungan nating umangat yung kanilang account. So, maglalagay ako mamaya ng mga link dun sa mga bagong YouTuber. So, pakitulungan, pakidikitan na lang din. Dikit-dikit na lang at pakidalaw na lang din sa kanilang mga bahay. So, mga guys, 4 minutes na lang yung yung natitira. So, kung sino man ang nahuli, basta 3 lang na mananalo ang pipiliin ko. Kaya una-unahan na lang sa inyo kung sino sa inyo dyan. O share, share, share. At huwag kakalimutan i-share ang video na to. Mga kapatid, weekly na natin kung gagawin. So, lagi kayong mag-aabang. Tuwing linggo or Sunday, every Sunday. Kasi yan ang day off ko. Magla-live ako para mamigay ng ng load dun sa mga masugid kong, pero sa umpisa ngayon maswerte yung mga mananalo ngayon kasi nga hindi mahirap yung tanong. So next week pa iba-iba ang tanong. Ngayon i-share nyo lang yung video ko sa Facebook account nyo, screenshot nyo, tapos isend nyo sa akin yung photo na katunayan na share nyo yung yung video ko sa wall ninyo. Ayan, tapos isend sa akin. Ipagkukumparahin ko yung mga time kung anong oras kayo tawag dyan, nag-comment o nag-send sa akin. O ayan, dun sa viewers ko nagtatanong, paki-inform na lang si Edgar na naka-live na ako para makahabol siya. Ayan, habol-habol na, habol-habol na. Malapit na tayo matapos mga kapatid. So, try lang to. So, tuwing alas 2 ng hapon. Ngayon kasi, pwede rin tayo mag-extend. Mag-extend tayo ng gawin nating 30 minutes. Ayan, kung allowed tayo ni YouTube mag-live ng ganung katagal. So, actually, ang first live ko is 10 minutes lang. Kaya, ginawa ko lang siyang 20 minutes para naman aalamin ko kasi bago lang din tayo sa pagla-live. So, aalamin ko lang. At saka baka maabutan tayo sa pagdadasal ng mga dito kasi malapit kami sa simbahan dito sa mosque ng mga dito sa Dubai. So baka makapiright tayo pag may kanta o parang nagdadasal. Hindi ko lang alam kung merong ganun. So kaya pinipili ko yung ganitong oras kasi walang nagdadasal sa ganitong oras. So bago po matapos yung pagla-live na to, i-shout out nga pala dun sa aking kumaring Cecil sa sa UK, Mars. And dito na shout out na kita at sa aking inaanak na si Felix. Hello, Merry Christmas in advance. Tapos dun sa aking mga number 1 na fans na hindi nag-skip ng ads, maraming salamat sa inyo. At sana lagi kayong nanonood. At kapwa natin suportahan yung mga maliliit na YouTuber mga guys. Kasi nga, sila tong mga nagpumilit din na umangat. Isa lang naman ang purpose ng bawat isa makatulong sa kapwa natin mga kababayan. So itong ginagawa ko is libangan lang mga guys, hindi para doon sa mga disclaimer. Katuwaan ko lang kasi nga kisa maggala ako tuwing day off ko. Dito lang ako talaga sa bahay. So kumbaga sa
libangan ko para aliwin ang sarili ko. So reminders pala guys dun sa mga mapipili kong mananalo, ipopost ko dito mismo sa ko, sa YouTube channel ko, or kahit dun sa Facebook ko, ipopost ko nung kung sino ang mananalo. Kaya good luck sa ating lahat. At pag nalagay ko yung link dun sa mga kapwa kong maliliit na YouTuber, pakisuportahan na lang mga kaibigan, pakidikitan, dikit o ayan, dyan na magtatapos para ma-check ko na kung sino ang nanalo sa inyo. Bye bye na, God bless, ingat tayong lahat. Ayan, sa mga kapwa kong OFW, shout out naman sa inyong lahat dyan. Tibay ng dibdib, tibay ng loob, laban lang daw, laban lang tayo. Laban tayo mga kapatid. Hindi pa ako nakaka-receive ng comment, pero hindi ko alam bakit nag-stop. Okay, nag-stop.